So hi guys! Welcome back again sa my YouTube channel, and I am your Popstar Becky, ang inyong baklang kusinera. So, how are you? Kamusta ka naman? Fresh ka pa ba like me? Sana fresh ka pa rin at sana full of energy ka pa rin ngayong pagkakataon na to. Ngayon, may ituturo ko sa yung isang dish ko sis na gusto kong i-share sana sa'yo para maging healthy ka at para mas maging para ka na rin kumakain ng karne at the same time. Pero this one is wala kang kailangang karne, kundi ang kailangan lang natin ay ang ating potatoes. Actually, na-free fry ko na siya kanina, so medyo luto na siya para hindi siya baka kasi may hindi maluto kapag niluto natin siya. So para sigurado, pangalawa, tatlong patatas nga pala yon. Then this one is 2 carrots na kinarush ko siya dun sa cheese crusher. Yes. And then followed by 2 onions and 1 whole garlic. Malinaw ba? And then we need, of course, cheese. Yan lang kailangan nating main ingredient. Of course, hindi mawawala ang ating egg. Of course, 2 o 3 depende sa inyo. And ang ating all-purpose flour or pure cornstarch, depende sa inyo kung ano mang trip nyo. Basta ang gagawin natin is ipagko-combine lang natin yung mga ingredients. Wala yung karne pero sobrang healthy niyan. So first, ilagay na natin si potatoes na niluto natin kanina. So hopefully kumapit kasi. Charing, masyadong makapit. So ma-oil siya, pero don't worry, ginamit kong oil dyan is olive oil. Para sa mga gustong mga tawag dito, vegetarian, pwede to sa inyo. And then our carrots. Lagyan na natin si carrots. Wait lang, merong lagyan natin si carrots. Yan, so nalagyan na natin si carrots. Then, of course, ilagyan na natin si yung 2 onion na hinati natin ng ganito. And then, our garlic. So, ayan. Ang hirap pagka ikaw lang gumagawa. And then, our cheese. Yan. So, don't worry, malinis po yung kamay ko bago ko to gawin. Lahat po yan ay malinis na malinis po. So, ihalo-halo lang ho natin. Mix it well. Diba? Sobrang colorful niya. At the same time, sobrang healthy nito. Ngayon kasi, since I am overweight, kailangan kong magbago ng lifestyle ko when it comes to food. And then, of course, tanggalin nga muna natin siya. Then, of course, lagyan natin ng itlog. So, here. Yan. So, 2 yung ilalagay nating egg. Ang hirap, no? Pag isang kamay lang yung kasi yung isa may hawak ako. So, yan. Isi-shake natin siya. I mean, mix natin siya. Mix natin siya ng maayos. Parang hindi pa enough yung 2 egg. Kailangan, let's make it 3. Para mas, hindi pa nga enough yung egg. So, magdagdag pa tayo ng isa. So, this one, guys, pwede siyang makakain or pwedeng 3 to 5 person. Actually nga, pwedeng 5 pang tao. Kasi mapapadami natin siya. At
sobrang healthy niya. Wala ka pang ibang iisip. Hindi ka kailangan mag-worry kung tataas ba ang sugar mo or yung uric acid mo. So, since ginawa ko talaga siya for me kasi may uric acid ako. Then, cheese na lang yung inad ko para may pampalasa. Para hindi naman boring yung dating ng pagkain natin, no? Then, of course, huwag natin kalimutan ng ating pepper, ha? Uulitin ko, pepper, ha? Hindi yung kaibigan mong paminta. Charot lang. So, let's add more. Oh, iba yung iniisip mo, sis. Anong iniisip mo? Charot lang. So, add lang natin siya. Gusto ko marami kasing pepper para mas malasa siya. So, since ito lang kasi yung isa sa mga magiging magpapalasa natin aside sa konting keso, half ng bar. So, lagay natin to. And then, mix it well, of course. Kailangan makita natin na medyo ano siya, malapot-lapot yung texture niya is ano. Saka dun tayo maglalagay ng ating pure cornstarch. Okay? So ngayon, depende na lang kung gaano kadami yung gusto mong ilagay na cornstarch. So tansya-tansya na lang tayo, sis. So ayan. So, I think that's enough. Kung kulang madadagdag na lang tayo. So, ayan. Haluin natin. Ang bango niya, guys. No fairness ha. Sobrang bango niya. And then, mag-start na tayo mag-init ng ano. Dito ko kanina niluto yung patatas. So, ayan. Let's mix it well para mag-combine lahat ng ingredients na nilagay natin. Then, I think hindi pa enough yung ating cornstarch. So, mas magiging okay siya kung magdadagdag pa tayo kahit konti pa. So, ayan. I think this one is enough na para maging kumapit na yung ingredients. So, ayan, depende naman sa inyo kung ano pa yung gusto nyong ilagay. Pwede kayong maglagay ng giniling. Or, try nyo corned beef, yung mga leftover na food nyo. O kaya naman yung mga sausages nyo, ihalo nyo dito. Basta, o kaya yung kahit na anong isda na leftover sa ref nyo. So, mag-add tayo ng olive oil. Don't worry about our oil. It's olive oil, so it's healthy. So, di ba sabihin nila, oh, akala ko ba healthy, pero ba't ang daming oil? Excuse me lang po, ang oil po natin is olive oil. Hindi po siya ordinaryong oil lang. So, kita nyo yung cheese, nag-mix na, so para yun yung magiging pagkukunan ng lasa. Then ngayon, hintayin na natin uminit yung ating pan with olive oil. Then mix lang ng mix. Then, parang gusto ko pa maglagay ng ano, ng paminta. So, lagay tayo ulit ng paminta. Sana nakikita nyo. Yan, ilagay tayo ulit. So, yan. So, okay na to. Pwede na natin to siyang ilagay. Kailangan ko lang painitin yung oil natin para maging maganda yung texture niya kapag naluto. Hindi siya yung lamog. Tip ko lang pag naluto kayo, kailangan yung oil nyo sobrang mainit na siya or init na siya. Kasi pag hindi, yung lulutuin mong food parang nalalabog siya or
hindi magandang texture ng pagka-frying niya. So this one, siguro okay na to. Then, let's add. Depende sa'yo kung gaano kalaking scoop ang ilalagay mo. Depende yan sa'yo. Pero try natin to. Ayan. Lakihan natin konti. Then add tayo sa kabila. Ayan. Then add pa tayo dito. So katulad din to ng kamukha nung itong previous video na ginawa ko na sa kalabasa. Pareho lang siya ng way kung paano lutuin, pero ang pinagkaiba lang is, ito naman, this one is potatoes. Yung nakaraan kasi it's kalabasa, so pumpkin yon in English. Diba? So hayaan lang natin siyang mag-toast ng konti or maluto. Then add pa tayo ng isa para hindi sayang yung oras, diba? So ayan, I think enough naman yung ating cornstarch. So, paliktarin natin tong isa. O, diba? Ayan, nabuo natin siya. Diba? So, yan, depende naman sa inyo sa magiging, ito medyo siya. Ito naman kasi depende to sa magiging kung ano mang gusto nyo klaseng ingredients ang ilagay nyo dito. Pero, ang habol kasi natin dito is, at the same time, habang kumakain ka ng fried na food, hindi ka matatakot kasi it's vegetable, hindi to karne, hindi to beef, or hindi to what, diba? So, hayaan na muna nating maluto ng maayos bago natin siyang baliktarin. Actually, malakas naman yung apoy natin, pero since nga na-crowded siya, it's okay. Pero, i-make sure natin na perfectly toasted or golden fry yung dating ng ating gulay. So, alam mo, sa pagluluto kasi kailangan maging creative ka lang eh. Kasi lahat magagawa mo ng paraan para sumarap yung isang dish or yung isang pagkain. So, ayun. So, madali lang. Basta, hilig mo lang talaga yung magluto, mag-experiment ka, ganun. Hindi siya mahirap. Sobrang dali nga lang. At saka huwag kayong matakot magluto, swear. Kasi diba, parang sabi nga nila, parang paibig mo ang isang tao or makukuha mo ang isang tao, daanin mo sa food, diba? Especially mas maganda yun kung ikaw pa ang magluluto or magpiprepare para sa kanya. So ayan, hintayin lang natin. Medyo matagal siya. So, let's wait lang for a while. And, kung meron kayong gusto nyong lutuin ko or suggest na food na pwede kong gawin, just comment down below. Kung meron man. Yan. So, pagbalik na rin natin. Medyo nadudurog siya. May yung iba nadudurog. Pero it's okay. Wala namang problema doon. Kailangan lang nito ng mas konti pang cornstarch. Pero it's fine. Ang importante, kahit hindi siya buong perfect, hindi na buong buo, maluto siya. At makuha natin yung... Nakalimutan ko kasi yung tawag doon yung parang magmukha siyang giniling. So, para pag kinain ng mga bata, maganda dito para sa mga bata yung medyo pihikan. So, especially yung mga bata, yung asawa mong pihikan. Pwede mo siyang gawin. Nakakalain nila, this one is mukhang giniling or ground pork, ground beef. Sabihin mo, oo, giniling yan, pero pag kinagat nila, it's not. Hindi naman pala, diba?
So, nabudol mo sila, naloko mo sila dun sa part na yon, di ba? Ayan, medyo toasted na tong isa. Di ba? Sinabi ko sa iyo, pag naluto siya, hindi siya magmumukhang gulay. Mukha siyang giniling talaga. Ang tawag na, is it torta? Yeah, tortang giniling. Pero, yun yung natural way natin ng paggawa niya. Pero this one is potatoes and carrots. At the same time, merong sibuyas at saka bawang at saka keso. Saka paminta. Yun lang yung pinakasimpleng ingredients para makabuo ka ng masarap na dish. Hindi lang masarap, healthy pa. Diba? So yan, lutuin pa lang natin ulit. Sobrang sarap niya at sobrang bango niya guys kung naaamoy nyo. Swear. So, okay na to pero i-toasted pa natin. Kasi may mga taong mahilig talaga sa mga toasted. Diba? Sobrang bango niya guys, swear. So medyo matagal lang yung oras natin ng pagluluto pero sobrang worth it to. Gosh, as in tingnan mo, look guys. O diba, sobrang sarap nito. Hindi mo malalaman na gawa to sa sa patatas at saka sa carrots lang. Kung titingnan mo siya, mukha siyang ginawa sa giniling. Diba? Ito pa, look. Sobrang perfectly cooked. This one. At the same time, toasted. So, yung mga mahihilig sa toasted dyan, huwag kayong matakot kasi maraming dish na pwedeng gawin para maging healthy pa din. Kung natatakot kayo kung dahil nga sa mamantika, don't worry, it's olive oil. Pero pwede nyo naman gamitin yung ordinary oil kung wala tayong budget. Kasi aminado naman talaga tayo kahit sino, napakamahal ng olive oil. But of course, since nga gusto natin maging healthy, edi ginusto natin to. Gawin na natin. So maglalagay lang ako ulit. Ganun lang din yung proseso. Mix lang natin siya. Tapos yan. Lagay natin siya ulit. Ganyan. And here. Ganun lang siya. So, lagay na natin yung mga nauna. Look guys, tingnan nyo to. Sobrang sarap niyang tingnan. Ayun oh my god. Ang sarap. Oh my god guys, look. Diba? Sino nga naman ba mag-aakala na patatas yan at carrots? Diba? Walang mag-aakala. Kasi ang iisipin nila, ano yan, giniling, tortang giniling. Madadaya mo sila sa part na yan. Okay lang kahit hindi perfect yung pagkakaluto mo, yung pagka-shape niya, kung nadudurog siya, it's okay. Ang importante, yung makain natin siya ng luto at saka maayos. So again, dito ko na puputulin ang aking vlog. So, hopefully nagustuhan yung dish ko. So, hindi ko pa alam kung anong tatawag ko dito, kung rellenong potatoes and carrots. I don't know kung ano mang bahala na. So hopefully guys, nagustuhan mo. Maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Again, this has been your Popster Becky JC. Thank you so much for watching. Bye!